Can you... Mother. Yeah, yes. Yes. If... Ano ba yun? Is it Christmas here? No, it's a Christmas. Lucy po ako pagdating sa pagpili ng lalaki. Tromang-troma sa Pinoy. Tataas ng standard, kala mo mapuputi ang log. Boy, wala sa script yan. Pinuntahan niya po ako sa Pilipinas. At gusto niya nga akong isama sa Alaska. Wow. Wala pa ring tatalo sa... Sa Hinebra. Punta po kayo sa bahay namin, may kontik po kami salo-salo. Salamat sa invitasyon, ma'am, ha? Pupunta talaga ako, ma'am. Ba't kayo pumayag? Inaalok ko lang kayo eh. Dapat di po kayo... Dapat di kayo mag-invite, ha? Ang problema sa inyo, sa ating mga Pinoy, nagyayaya tayo. Tapos pag tinuluyan, magagalit. Mars, makakatikim ka na talaga. Nang? Siyempre, may afam ka na, makatry ka na. Nakakatikim na ako ng snow pops. Can you... Mother. Yeah, yes. Yes. If... Ano ba yun? Go ahead. Merry Christmas, Sterling. Is it Christmas here? No, it's a Christmas. You What's that? silence. What's that? It's a blizzard. Blizzard? Yeah. Oh. Big blizzard. I'm feeling pee. Baby. To send mama money. Mono. Why? Ay, mahidik. Please. Your mama will make sanay-sanay. I search it in the Google. You know, borrow money. Your mother. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.